Okay, we hope we help you understand this great injustice again that is happening and just happened through the Supreme Court dismissal of the case against the pass-on of the settlement agreement of 14 billion to the consumers of Meralco. So we now go to the second case of potential injustice to the people if the temporary restraining order imposed on the additional MRT coaches prosper. But we will first focus on a continuation of the discussion we had with Mr. Engineer Mike Narca of the MRT technical head of the technical engineering office, head of the engineering office. Because the last time he was here with his team, some members of his team, we were discussing the final stages before the awarding. And the final stage was the inspection of the facilities of the winning bid, which was half of the government estimate. Am I correct, more or less? Well, anyway, let's hear Mr. Engineer Narca. Welcome back. When did you come back from China, Engineer? Good afternoon, Kamintong. No? So maraming salamat sa pag-invite nyo ulit. So kami po ay dumating noong October 25, umalis kami noong October 21. So October 21 bumalik kayo. Okay, so last year pa. Last year po, umalis kami ng 21, bumalik po kami ng 25. So 5 days kayo. Opo. Sa inspection nyo. Anong mga tiningnan nyo doon? Ilang lugar? Sa kadahilanan na yung procurement na ito is to design, supply, and deliver brand new LRVs. LRVs, po natin, you have to define the terms as we go along. Pag sinabi natin LRVs, ito po yung light rail vehicles. No? Okay. So in terms of design, nakita natin sa China yung kanilang mga designers. No? We found out na merong silang around 300 designers. Ito ay kabilang doon sa kanilang almost 1,000 engineers. No? Anong halaga ng having so many designers? Dito po kasi, kailangan nating ma-ensure no, na yung bagon na i-deliver nila sa atin ay tama yung disenyo na ito ay tatakbo sa ating release. Now, ang impression ng mga tao sa designer maganda, makinis and so on. Pero mas mahalaga doon yung tibay ng mga materyales. Siguro Opo. kasama sa design yan. Of Opo. course, engineering, saan lalagay ang relays, paano Opo. tatakbo yung mga pinto. Opo. Ano? So, yun ang ibig sabihin ng design, di ba? Opo. Pati yung mga maliliit na detalye kasama sa design yan. Tama no? po yun. Kasi po dapat hindi lang sila mag-deliver ng bagon, kundi dapat yung bagon ay tatakbo doon sa existing nating release. No? So, merong mga restrictions, may mga specifications tayong binigay sa kanila na dapat sundan nila yon para masigurado natin na yung bagon na ibibigay nila ay o i-deliver nila ay magagamit po natin. Okay, let's go back a bit sa history. Bakit nalo ang bid ng Dalian? Sino ang mga kalaban nila? Anong government original estimates? Ano ang ibang mga presyo na binid ng mga ibang mga bidders? Okay. Noon pong nakarang taon, buwan ng Pebrero, pinablish po natin, no? Pinablish ng DOTC yung pagbili ng mga bagon na ito. At nagkaroon po ng opening no, noong June. At doon sa government approved budget for the contract, ang halaga po lamang ng dapat isang bagon ay hindi dapat lalagpas ng $1.895 million bawat isa. Isang bagon o Bagon isang po, coach. opo. So, kaya ang kanyang total cost, kung meron tayong 48 brand new LRVs, ay nasa mga 3.7 billion pesos. No? Ito po, ang estimate na ito na 1.895 ay ito Batay? yung... Batay sa ano? Batay po ito sa international contract kung saan nakikita natin na ito talaga yung presyo ng mga bago na in-order ng ibang bansa. No? The original estimate noon is nasa mga $3 million. Pero nakita natin na kaya palang kumuha yung government ng mas mababa. Okay. No? So, nailagay natin sa pangunguna ng ating back chairman. Ano? Kasama BAC po, is Bids Bid and and Awards Committee po. Sino ang chairman ng BAC? Si Yusek Lutilia po, ng Lotilla, DOTC. okay.
Okay. So member po doon yung ating General Manager ng MRT, no? Si J. Alvin Tangcol. Tangcol. Okay. At kami po naman ay kasama sa technical working group. At doon nakita natin na yung presyo ay pwede palang $1.895 million po lamang instead of $3 million. Okay. So dito po, anong naging bid ng winning bidder? sa total na 3.769 billion, ang kanilang proposal is 3.759. Lower, 10 million lower than the ceiling price. $10 million dollars or pesos? Pesos po, Pesos, okay. na mas mababa. Sa 3.9 billion is based on the 1.8 million dollar or Yes, 1.8. So mababa na sa international Opo. ratings. Yes, sir. Ng halos kalahati na 'yan, 1.8, 3 point something, no? Yes, Just a little below half, above half. At mas mababa pa roon. Okay, sige. So nakatipid ng malaki ang Nakatipid po ng Gobyerno, malaki yung publiko. yung gobyerno. At ito po ay nagkaroon po ng post-qualification, nagkaroon ng meeting yung back nung... Okay, anong ibig sabihin ng post-qualification para sa Post-qualification po, ito yung pagtingin kung talagang yung lowest bidder, meron siyang legal, technical at financial na kakayahan para i-undertake itong project na ito. Kaya po, sa utos ng ating mahal na sekretary, nagpadala siya ng isang team papuntang China upang tingnan yung capability ng Right dalian. now, I have to praise your secretary whom I have criticized because he's part of the Liberal Party and party in power, no? But his actuations on this case has been laudable, no? Pinupuri ko siya dahil sumunod siya sa lahat ng requirements and regulasyon ng DOTC dito. And so that's really praiseworthy. And yung reaction niya doon sa pagharang dito sa project, maganda rin dahil mukhang nagulat siya bakit may nangaharang dito na at last may magagawa siyang maganda for the public. Ano? But tuloy natin. So post-qualification na kayo and part of the post-qualification, bibisita kayo doon sa planta, titingnan ng kakayahan talaga, yung totoong kakayahan. Anong nakita nyo nung pumunta kayo ng... Nung dumating kami doon, unang araw po, unang pinakita sa amin yung kanilang unang planta, yung lumang planta nila, kung saan ito ay may kakayahang mag-produce ng 700 LRVs sa isang taon. At dito pinakita rin sa amin yung kanilang designers, yung mga tao kung saan talagang gumagawa ng design. So yung 300 designers, may drafting board sila lahat? Opo, na dinala kami sa office ng mga designers at pinakita mismo kung paano sila gumagawa ng design. At pagkatapos niyan, dinala naman kami doon sa panibagong planta nila, kagagawa lang, napakalaking planta, around 2 square kilometers po ang laki, ang area niya. At dito naman, may kakayahan itong mag-produce ng around 1,000 light rail vehicles in a year. No? So ang requirement natin is? Only 48. 48. Ang kakayahan nila is 1,000. 1,000 in a year. Okay. Number ano sila sa ranking sa suppliers ng coaches sa China? Would you know? Yung China po, dalawa lang po kasi yan. Isang supplier from south at isa yung sa north. So north ba itong dalian? North po itong dalian. North, okay. Yung south po sumali, kaso lang hindi po sila na-qualify. O nawala po sila doon sa post-qualification. Okay, sige. So you visited the plants and so on. So puro coaches lang ginagawa nila, not prime movers. Lahat po ginagawa pati nila. Prime movers, pati yung, engines. Opo, lahat. Ano ang prime mover ng isang light electric train? Motor, electric motor po. siya. Ito ay tinatawag na bogies kung tawagin. Bogie po. Ang nandoon sa bogie, yung gulong, yung axle, yung motors, kung saan ito yung nagpapaikot ng gulong. So lahat yan, sila po yung gumagawa. Sa isang prime mover ng LRT, for example, how many motors yan? Yung requirement po natin is dapat merong 8 motors. So bawat prime mover o yung pinakahila, tangpanghila, may 8 motors siya. Bawat gulong po. Pero doon sa coaches, wala na? Meron po, meron lahat po. Ganyan. Oo. So, kailangan coordinated lahat yung ikot ng gulong na yan. Opo. Synchronized. Synchronized lahat yan. Okay. So, bawat gulong, no, merong axle siya, merong isang motor doon. Okay. So, kung meron tayong 8 axle, no,
or Sa isang coach yan? sa isang coach yan. So dapat meron tayong 8 motors doon para okay, siya yung magpapaikot ng gulong. Okay. Okay, we have some videos to show that you have brought back from Dalian, and we'll show it in a while. We're waiting for another guest, yung head ng leader natin sa Relay Network, but we are not sure what time he will arrive. So let's start showing because mga 5 minutes ito, baka pagdating niya, patapos na itong video. So we can actually see what you saw while you were there. Rachel, Baby, maybe we can roll the selected segments. Tingnan natin. Ready na ba? Year 1899, I Stalin City, Dalian Locomotive and Rolling Stock Company Limited is a full invested subsidiary of CNR and the only enterprise in China's rail transport equipment industry, which can not only develop AC large power diesel locomotives and electric locomotives, but also can develop medium and high-speed diesel engines, LRVs, and metro cars as well. Li Xiannian, former president of China, commended the company as cradle of locomotives. Jiang Zeming, former Secretary General of China, wrote an inscription to the company. Keep a foothold in China, march towards the world and strive to develop China's locomotive industry. Hu Jintao, Secretary General of China, expected that because the company is 100 years old and be able to strive to be a first-rate locomotive manufacturer. Various types of locomotives have been entered the large-scale enterprises and local railways in the domains of electric power, metallurgy, chemical industry, oil field, harbour, mines, etc., and the domestic markets have been expanded. Locomotives adapted to different needs have been exported to Myanmar, Turkey, New Zealand, and other foreign countries, and overseas markets have been sustainably expanded. LRVs and metro cars have been successively. Yung portion ng mga exports ng are you ready with that, Rachel? Kung yung mga iba-ibang mga bansa na export, Okay, anyway, they'll prepare that while we're... Kararating lang ng ating very special guest. Si Kasam, Sammy Malunes ng Relay Network, who has been very active in the public action to prevent the precipitant racing of MRT fares and LRT fares and privatization, of course. Privatization. Yes. But we invited Engineer Narca to follow up yung huling discussion natin. Magkakasama din tayo. So you have any questions right now? Update tungkol dito while we're waiting for the last segment that we chose for the from the documentary. Ano mga tanong mo? Una yung nanatiling tanong namin sa usapin ng fare hike, anong batayan talaga? Dahil ang aming pag-unawa, yung fare hike na yan ay, ang basis yan ay prelude yan sa privatization. So kung sa mga general, retired general at yung papasok ng mga general ay may pasalubong at may pabaon, itong LRT, MRT, yung fare hike sa unawa namin, ay yung pasalubong sa bagong operator. Which will be the MRT Elba. Anyway, our representative from MRT cannot comment on that. We'll respect his professional circumstances. And, we'll reserve that for another discussion. Can we repeat that video kung yung segment na, kasi I want to memorize yung mga bansa na ine-export itong mga coaches na to, kasi nga sabi nung nagproprotesta na kulang sa foreign experience daw. Let's see again, one more time. Various types of locomotives have been entered the large-scale enterprises and local railways in the domains of electric power, metallurgy, chemical industry, oil field, harbour, mines, etc., and the domestic markets have been expanded.
Locomotives adapted to different needs have been exported to Myanmar, Turkey, New Zealand, and other foreign countries, and overseas markets have been sustainably expanded. LRVs and metro cars have been successively entered the cities of Dalian, Shenyang, Tianjin, Xi'an, Okay, etc. so hindi ko makita kasi yung mga pangalan ng bansa kanina dahil may title natin and credits and so on. So up to New Zealand. No, walang masyadong Western countries except maybe let's say New Zealand as one of the allies of the Western Alliance. I was wondering what could be the reason for that. If I suppose yung partiality of the Western countries to their own products, Pero India, I'm surprised. Kasi India is one of the railroad powers din in the world eh. Bakit bumibili sa China? What do you think? Mas mura pa rin? Tingin ko, mas isa yon yung cost, and then talagang maganda na rin yung quality ng gawa ng China. Okay. Kasi halos lahat ngayon, kahit tingnan natin yung mga sapatos natin, kahit na Nike, Korean, sa China na. Well, I'm not happy na pati sapatos i-import natin. Sana May marikina tayo. mapalitan natin yung sitwasyon na yan. Pero kung dyan sa halimbawa, hindi pa tayo handa, again, dyan sa train and so on, kung anong mas mura na mataas ang kalidad. What do you think, Sammy, as a member of Realist Network, itong expansion program ng MRT na naharangan ngayon dahil sa TRO, anong reaction nyo dyan? Tingin natin, napapanahon naman, kasi may budget naman yan, binadgetan ng Kongreso yan, na Senado yan, na-approve yan, na dapat yung perang yan ay magamit na kagad, may balik sa serbisyo ng mamamayan, tax ng gobyerno, ng mamamayan yan eh. So kung ano man yung mga political circumstances sa pagitan ng so-called administration and so-called quote-unquote opposition, ang tingin ko lang dyan, simple yung politika ng bansa ay... Pero ito, hindi politika ito eh. Ito, private corporations na nag-TRO sa korte para harangan mai-implement na. Ang business kasi nahahati din sa dalawang bloke ng politics. So, hindi malayo ang politika. Politika ay talaga yan. Dahil actually, itong administrasyon na may crony. May sariling crony ito, may sarili itong financier, may sarili itong pinaglalaga ng kanyang salapi. So, sa mga kapatid, mayroong mga biases dito, no? Kaya, nagti-TRO. So, may mga bias, hindi ito daang matuwid. So, political, yung bias at economic bias din yan ng gobyerno. Okay, and ngayong hapon na-late ka dahil nag-MRT ka ba? Nag-LRT ako. Nag-LRT ka, tapos nag-jeep ka. Nag-jeep ako pagdating dito sa Libertad. Doon ka sa jeep na delay ng matagal. Okay, let's get back to these coaches ng MRT. When do you think this will be online? Ano bang projection nitong TRO? Gaano katagal ito? And so on? Sa ngayon po, dahil ang usapin na yan ay nasa korte, so hindi namin alam kung hanggang... Ilang araw ba daw yung TRO? 20 days po. At ito ilang ay araw na ba? magtatapos sa 24 of this month. 24th This Monday. of Pebrero. Opo. So that is on Monday. Opo. Anong tingin mo? Yun nga, binabanggit ko kahit na nung naglabas ako ng press release kaugnay dito, ano lang to sabi ko, nag-aagawan ng Diablo at Lucifer sa pakinabang. So, na overpower yung isa, tingin nila mayroong butas para habulin sa batas sa anyo ng yung proseso, due process. Hindi lang Diablo at Satanas, Lucifer. Meron namang anghel dito na sana nga. Inayos na nga, madadagdagan ng 48 coaches. Coaches, ang Diablo at Satanas o Lucifer, dagdagan natin 3 sila. Ayala sa Peñas Campus, ewan ko pa kung sinong kasama nila. Actually, Silang nang harang. Kasi matutuloy na sana di ba? So, there is a good guy here.
And right now, it is DOTC and MRT na tinulak ito, nakapili ng mababang bid, may nangaharang. Yung nga, si Lucifer, baka may pangapat ka pang mabigay na pangalan para maitapat mo mukhang naman yun doon lang sa ang mga Campus Group or sa Agustines Group. Sobrepeña. Sobre Peña, Satanas. And so on. Anyway. Isang argumento nila, laban sa kanila, sa mga Satanas, bakit kayo ngayon papasok na halos isang buwan na lang sa implementation, di ba? Huwag kang mag-react, baka mapahamak ka. Di ba? Bakit sila ngayon lang? Kailan yung bidding? February 2013, last year. Isang taon pwedeng magprotesta. Di ba? Sabotahe talaga. Yung sa punto de vista namin mga commuters, mas binibigyan nila ng bigat yung kanilang pakinabang sa kanila bilang mga individual na business kaysa commuters na dapat sana ay sa lalong madaling panahon malutas yung kasi sila mga yan di naman sumasakay ng MRT Yung nga LRT. Di helicopter nga yan mga yan Naka-chopper yung mga yan at may sariling mga sasakyan na hindi dumadaan sa heavy traffic natin. Itong si Sobre Peña, siyang nangungunang pangalan dito sa consortium, Sobre Peña, yan din ang nanggulo sa Camp John Hay kung ano-anong kinakasuhan ng mga public officials doon na sinisiraan nila na pinaninindigan lang yung mga tungkulin ng gobyerno. That's why when these private people keep blaming government, nagpapalusot lang sila yan. Cover nila sa sariling ginagawa nilang kalokohan. Yun nga, pera na mamamayan hindi lahat yan. ng gobyerno nagpapatuta sa kanila. Kaya yun, pinagbibintangan nila yung mga may ginagawang mabuti naman siguro, di ba? Natural, kasi sabi nga ni Pangulo Erap dati, weather lang yan. Weather. Hindi nila na panahon ngayon. Gusto nila sumabay sa kanilang panahon. Gusto nila manatili pa rin sa kanila yung dating kapangyarihan nila sa ekonomiya na kayang-kaya nila maggumawa ng pera sa panahon ng... Sino kumakatawan sa kaso ng gobyerno dito sa TRO? Solicitor General ba? Opo. Ay doon ako nag-aalala kasi merong mga laban na kumbaga sa boxing, they throw the fight. Ay tulad doon nga sa pinag-usapan natin kaninang issue, yung sa kuryente, the Solicitor General threw the fight. Kumbaga sa boxing, binenta yung laban. So I hope that does not happen here. I will not again look at our friend from the government sector kasi that's not his role. That is ours. If they try to do that again, tayo ay dapat mag-rally at mag-picket na naman, di ba? Dapat naman, bawat issue ngayon, puro pagpapahirap naman, Oo. Okay, last. Sige. Mahalaga yung pagkilos ng mamayan, mahalaga yung opinion ng bayan, mahalaga yung nakikita ng mamayan na yung para hingin niya ang serbisyo ito para sa kanya bilang mga commuters. Last 30 seconds. And by the way, we surveyed our staff here. Lahat nag-MRT. Kaya importante itong issue na to. And last 30 seconds, if you have anything to convey to the public? Ang pamunuan po ng MRT3 ay patuloy na gumagawa ng mga hakbang upang mapaganda natin ang serbisyo para sa ating mga pasahero. So sana po patuloy tayong sumakay at sa ngayon, meron kaming pagbabagong gagawin dahil nga may mga construction na gagawin. Yung ating mahal na sekretary ay merong instruction sa atin na agahan natin yung operation ng MRT. Anong oras na ngayon? So from 5:30, starting Monday, pagbukas na po tayo ng 4:30 ng umaga. 4:30. Okay, mabuhay kayo and thank you very much for that. Pwede ka na mas maaga sumakay. Okay. Pero so, yung load talaga, yung capacity talaga niya, kailangan eh. Kahit right. nabuksan mo ng alas 3 yan, wala nang, sino magsasayang ng oras niya, ang pasok niya alas 7, siya ng alas 3 na madaling araw. Okay, we'll discuss that in our update naman 2 months from now. Okay, maraming salamat po and hopefully 2 months from now, some months from now, may dagdag na bagon na dito sa ating MRT. Maraming salamat and have a good weekend.